Una ko siyang nakatrabaho noong 2015 sa pelikulang You're My Boss. Hindi ko siya makakalimutan dahil memorable yung character niya doon. We have Gerald Napoles. Ka-generation ko to. Oo. Oo. Pagkalapit edad namin eh. 83 siya, 84 Bago tayo ako. magsimula, edad yung pinag-uusapan natin. Andun tayo eh. Hindi, kasi nagsimula ako na mag-audition, 8 years old. Ilang taon ka nagsimula nung nagtatry ka? Ano ko eh, umaarte ako sa teatro. Nagsimula ako since 2003. Tagal na. Tagal. Kaya ang tawag ko sa akin, slow cook pero well done. Yes! Parang slow burn. Oo, ganun. Pressure cooker. Hindi microwavable. Lahat dinaanan ko. Ang basehan ng isang tao sa industriyang ito, na lahat pinagdaanan mo, magkano ka nagsimula? Magkano kang simula? 150. 150? Oo, theater. Theater, kasi. 150. Tapos nag-talent ako sa TV, 350. Yes, yan ang kalakaran ng yun talaga eh. talent. Anong mga show yung nag-talent ka? Nag-talent ako sa Maynila. Yeah! Ganyan. Oo, tapos sa mga teleserye sa ABS. Yung talent, ito yung mga passers-by sa likod. Passers-by. So, doon ka nagsimula. Doon ako Paano nagsimula. ka napasok sa pagtatalent? May nag-refer sa akin. Binigay yung number ko. Kailangan ng yung mga character actor. Oo. Tapos teatro. Kasi speaking lines. Di ba? Pero, meron ding mga, kailangan lang ng background, kailangan lang ng passerby. Wala akong ginagawa. Sige, sali na ako dyan. Sayang naman, 500. So, nung mga teenager ka, anong ginagawa mo? Tambay. Tambay ako. Taga-Tondo, Manila si Gerald. Oo, Tondo. Ako out of school youth ako nung college eh. Hindi ako graduate eh. Ng college. Nung college. Second year college lang. Sa pamantasan ng lungsod ng Maynila, he took Yes. up chemical engineering. Chemical engineering. Ba't di mo tinapos? Hindi dahil sa bumagsak ako, wala akong binagsak sa science at sa math eh. Hindi ko tinapos kasi hindi ko kaya eh. Yung effort siya eh. Effort siya, kailangan mo effort. Engineering na. Ba't ka nag-chemical engineer? Yun nga yung decision na mali eh. Honor student ako nung high school. Wala lang sa itsura. Honor Sa student. Florentino Torres. High school sa Gagalangin. Gagalangin. Manila, Tondo, Yes, Manila. honor student ako noon, tapos pasikatan sa klase. Na, ano kunin mong course? Hindi, ako engineering ako. So sabi ko, Pang matalino. kailangan engineering din ako kasi lahat sila engineering. So chemical engineering kinuha ko. So nung high school, honor student Honor ka. student. Ang mga average na grade mo nun? Bad trip ako pag bumaba ng 90. Pag 90 pataas, ang pinupwestuhan mo lang dyan, it's either top 1, 2, or 3. So top ano ka? Top 5. 4. Top 4 ako. Ang tatalino ng classmate mo. Top 4 ka na nun sa 90 top plus. 4, oo. Ba't ka Honor masipag student. mag-aral nun? Na-train ako nung bata ako ng mama ko. Kasi single parent siya. Tapos, lakitaan na ako ng, madaling turuan si Gerald. Kasi bago pa ako pumasok ng kindergarten, tinuturuan niya ako sa bahay. Tapos tinututukan niya ako. Tapos nung pumasok na ako ng kindergarten, kalahati ng mga natutunan ko, alam ko na. So, na-affirm lang yung mama ko, nung kinausap na siya ng mga teacher, nung kinder 2 ako na, si Gerald po running for first honor. Wow. Tapos ayun, yung mama ko, yung grade conscious na nanay. So ayun, hanggang sa naging kultura ko na kailangan may honor kada taon. Kailangan may honor. So nung lumalaki ka, wala kang father figure? Wala. Pero okay kami ng papa ko. Ano lang kasi, iba ng pamilya yung papa ko eh. So grabe yung pagmamahal ng mga anak kapag single mom eh. Oo. Grabe yung paghanga sa nanay. Isa siya sa, kaya ako napunta dito. Sa tagal ko sa industriya na ginapang ko yun. Kasi meron akong, kailangan may mapatunayan ako sa nanay ko at saka sa hirap na ginawa niya sa akin. Kailangan may mapatunayan ako, hindi pwedeng wala. Tsaka sa sarili ko na rin, di ba? So parang yun yung driving force mo. Oo. Kaya ka nagpupursige sa buhay kasi gusto mong mabigyan ng magandang buhay yung nanay mo. Yes. Kasi yun yung ginawa niya sa'yo nung lumalaki ka. Yes, nakita ko lahat yun. Nakita ko lahat. Lahat pinasukan niya. Yung iba nga doon, di ko na makukwento dito eh. Yung mga ganun Ba't ano talaga. mga pinasukan ng nanay mo? Ano nakita mo? Nag-waitress, nagkatulong, nag-tutor, nagtindera sa Divisoria, nag-manicure, pedicure sa parlor, nag-ahente nagbenta ng alak, nagbenta ng Avon. Lahat. So ano laging tinuturo mo ng nanay mo sa'yo nung bata ka? Galit na galit yung nanay ko pag yung medyo nakita niya yung mayabang ako. Galit na galit siya doon. Huwag kang yumabang.
wala kang binatbat. Matalino ka, pero wala kang binatbat pa. Wala ka pa. Sabi niya sa akin, huwag kang maging mayabang. Tapos ganun, sorry ganun lingwahe namin eh. Hindi, masakit magsalita ang mga Oo, magulang noon. 90s, noon. 80s. Totoo. Masakit silang magsalita Talagang noon. wala kang binatbat. Wala ka pang napapatunayan. Kaya huwag kang mayabang. Tapos yung may, Oh, hindi sila. Yung pag konting umano ka, Oo, tataas ang boses mo, sino ka? totoo, yung ganun. Kaya, oo ma, oo. Ganun ako yung oo nga. Ganun yung pakiramdam ko nun. Actually, isa sa mga traits isa sa magandang trait ni Gerald, yung sobra yung humility na meron siya. Ay, wow, thank you. Dahil sa nanay mo yun, no? Sa nanay ko yun. Tsaka sa hirap ng buhay. Ano yung pinakamahirap na pinagdaanan mo nung bata? Kalahati ng school year nung 4th year high school, yata or 3rd year high school, wala akong pambaon, tsaka pamasahe. Na-try ko maglakad mula sa bahay namin papunta ng Torres High School, which is 2 sakay ng jeep. Gano'ng katagal na lakad yun? Siguro mga 1 hour to 1 hour and a half. So, anong oras kang alis ng bahay? Alis ako 5:00. Maglalakad ka na? Oo, kasi 7:00 yung flag ceremony. So, kailangan 6:30 nandun na ako. Hindi pawis na pawis kapag dating mo sa school. Oo, pero hindi ako mamadali. Ay, tamang pacing Tsaka lang. yung may dala akong t-shirt, tapos yung polo ko yung nandito. Ilang taong ka na? 16. 15, 16. Oh. Pero hindi alam na mga kaklase ko yun. Naglalakad ka lang? Hindi. Pagdating ko sa school, maporma talaga ako Cool. Cool talaga. Pa-cool talaga ako eh. Ayoko kasi mapintasan. Ah. Ayoko na gaganon. Kasi parang feeling ko, parang hindi ko na nga pinapaalata sa inyo eh. Ginagapan ko na nga yung buhay, tapos pipintasan nyo pa ako. Away. So, nagkaroon ka ng pasad. Kaya ka Oo. siguro naging komedyante. Mm-mm. Kasi yun ang pasad mo eh. Kaya bumabangka ako. Pasad ko talaga yun. Kailangan yun yung impression nyo sa akin. Hindi malungkot yung buhay Hindi ko. malungkot yung buhay ko. Bangka ako. Masaya lang. Hindi nyo na ako tatanungin. Uunahan ko na kayo. Parang ganun. Naalala ko yung teacher ko ng high school. Kinausap ako one time. Gerald, advisor namin. Yes, ma'am. Ganun pa ako. Yes, ma'am. Bakit po? May problema ka ba? Ha? Bakit? Wala po akong problema. Bakit problema? Hindi kasi sa lahat ng exam natin, nanghingi ka ng papel. Tapos nanghiram ka sa akin ng ballpen. Tapos hindi ka nagbabayad ng, di ba mga module din dati, babayaran mo yun. Yes, oo. 15 pesos. Ganyan. Yes. Lagi mong sinasabi sa end of the school year na lang. Ano ba, nahihirapan ka ba sa buhay mo? Meron ka bang ano? Tas hindi ako nagpapakita na, opo, ang hirap ng buhay. Hindi. Sinasabi ko talaga, okay naman po, kaya naman. So, Ba't di mo sinabi yung totoo? tinanong niya sa akin. Sabi niya na, bakit sabi ng mga kaklase mo, tinanong ko muna yung mga kaklase mo, hindi si Gerald, mapera yun, may ano yun, may kaya yata yung tita nun, ganyan. Bakit ganyan? Wala kang pambili ng kung ano, wala kang pambayad. Sabi ko, ma'am kasi, mahirap na nga ako, nahihirapan na ako sa buhay. Kailangan ko pa bang ipakita yun sa inyo? Sinabi mo yun. Oo, ganun talaga sinabi ko. Pero yung mukha mo, Hindi, nakangiti. Ma'am, kailangan ko pa ba pakita sa inyo yun? Kung tutuusin, labas na kayo dun. Hinihingi naman po akong tulong pag kailangan ko na eh. Pero sa ngayon, kaya ko. Ganun ako lumaban dati. Kaya kasi sa tingin ko, factor yung only child. Factor yung na sinasolo mo lahat. Tapos pag nalalampasan mo, feeling mo talaga yung lumalakas ka ng lumalakas ka ng lumalakas. pero saan mo nakuha yun? Kasi wala man nagturo sa'yo ng ganun. Sa nanay ko, nakuha ko sa nanay ko yun. Kasi, Hindi rin niya pinapakita pag nahihirapan siya. hindi rin talaga. Nakikita mo lang. Nakikita ko lang, alam ko lang yung mga ginagawa niya sa buhay. Pero, hindi niya sinasabi sa akin. Pero pag frustrated siya, lumalabas. Pag umiiyak siya, pinapagalitan niya ako. Akala mo madali. Hindi naman madali. Akala mo kahit mag-isa lang ako. Ganyan. Nalalabas niya sa'yo pag Nalalabas. frustrated. Umiyak siya sa'yo. Umiyak sa akin. Kaya ka nagkaroon ng awakening nung bata ka na ayaw ko na maging pamigat sa nanay ko. Oo. Kasi umiyak siya sa akin eh. Tapos rin ako parang, alam ko kasing wala siyang permanenteng trabaho. So meron ako na, paano ako lalaki nito? Talaga. So kailangan kong mabigyan ng discarding sarili yung buhay ko.
ito pa yung isang anecdote eh. Sasabihin ng kaklase ko, Je, tara, kain tayo. Ay, hindi. Doon ako sa kantin kakain. Kasi may kantin, tapos may parang kainan Mga na. tindahan Oo, na. tindahan. Parang co-op. Punta ako ng kantin. Je, kain tayo. Kumain na ako sa co-op eh. Yan yung mga diskarte. Di nyo talaga malalaman pag nagugutom ako. Hindi mo talaga So, lagi malalaman. kang gutom sa school? Oo, pero buraot ako. Paano buraot? Oo, pag yung meron kang laging kaklaseng may pera eh. Von, amin yung bag mo pare. Bakit? Ako na magdadala. Basta ako na magdadala niyan. Hindi, kasing tangkad ko yun. Bakit? Kaya ko naman dalhin yung bag ko. Ako na magdadala. Alam mo na yun. May Jollibee ka ba mamaya? Ganun ako. Hindi nga. Oo. Ganun ang diskarte mo para makakain. Para makakain. Tsaka Jollibee yun eh. Fried chicken. Hamburger. Oh, libre. Amin ang bag mo. So, ililibre ka. Nilibre ako. Yun, kaya sabi ko nung nauso yung intermittent fasting, ginawa ko siya. Sabi ko, ba't hindi ako nahihirapan? Ba't sila yung ang hirap mag-intermittent fasting? Kasi high school pa lang, fasting na siya eh. Kaya ko pala mag-intermittent. Nung 20 hours fasting, 4 hours eating. Kayang-kaya ko pala 16 pa yun. lang napapasting na kami. Kayang-kaya ko yun. Huwag kayong dyan. Kasi- Never kang nagkaroon ng self-pity. Never. Never ako nagkaroon ng self-pity. Nung tumanda ako, saka ako nagka-self-pity. Kung kailan ka may na-achieve, saka ka nagkaka-self-pity. Sa tingin ko, expectations yun eh. Totoo yan. Di ba? Parang mas masaya tayo nung bata tayo. Masaya nung bata. Parang ngayon na nakikita natin na meron na tayo ng lahat, mas di Kasi pala masaya. sa tingin ko nung bata ka, you're hungry for achievements. Tsaka wala kang expectation. Walang expectation. And you know what? Accepted mo yung situation. Exactly. So wala ka, alam mo, Wala. mahirap. So pag birthday, wala kang na-expect. Wala. Nagdibo ako, nagtatrabaho ako eh. Pag Christmas, Wala. wala kang yung regalo pag Wala. December Wala. 24? Wala. So ano yung pinaka hindi mo malilimutan regalo na tanggap mo ng bata ka? Pera talaga eh. Sa taong walang pera, may bagay kang gustong bilhin. May bagay kang gustong bilhin. Hindi mo mabili-bili sa loob ng ilang buwan o ilang taon. Kaya pag binigyan mo ng pera, kaya ang mga tao talaga, ang masang Pilipino, gustong-gustong tumatanggap ng pera. Sa tingin ko, pag binigyan mo ng pera, may pagkakataon sila na sila masunod. Ako masusunod ngayon. Pero ko to, bibili ako. Anong ng binili gusto mo? ko. May nabili ka bang gusto mo? Bili ako shades. Kwenta. Wala kwenta. Bili ako 500, pamasko, bili ako shades. Paano ka nalinya sa theater, pag-artista? Naisip mo ba na yun ang Hindi. tatahakin mo? Hindi. Ako talaga yung accidental artista eh. Never akong, sumasayaw ako. Dancer talaga Dancer si Gerald. ako. Pero Kahit sa school. Sa school, oo. Dancer. Kasi laging pag-blocking, sa likod ka, Je. Kasi matangkad ka. Tapos, basta diyan ka sa likod. Wag mo lang itanong. Hindi ka binibida. Hindi ako binibida. Meron pa ako nun, dance group sa isang university, nag-dance group ako. Pumasok ako sa university nang hindi ako enrolled. Anong university? Polytechnic University of the Philippines, PUP. Okay. Punta ako doon. Hindi ako enrolled. May peking ID ako. Pasok ka. Gusto ko lang magsayaw. Papasok. Nakapasok ako. Nag-dance troupe ako. Sumasayaw ako sa program ng university. Hindi Hindi ka ako taga- nag-aaral. Hindi ba nagtatanong yung mga kaano mo? Uy, anong batch ka dito? Anong Hindi, wala. Sabi ko lang engineering kasi hiwalay yung engineering building. Lagi silang, wala ano. Wala eh. Engineering, walang klase, ganyan. Kasi may sinama lang ako na kaibigan ko na engineering talaga. Medyo ako nun eh, yung mataba ako dati talaga. mataba ka ako dati. Mataba Okay. talaga ako dati. Tapos sabi sa akin nung professor, sabi niya, alika nga dito. Sabi ko, ba't ka na, ano ko ba? Ano ba yan? Taba o muscle? Gumanon sa akin. Both. Gumanon ako. Both. Wag mo nang pilitin yung mga moves na hindi bagay sa'yo. Gumanon sa akin. Kasi parang kang si Jamie Santos na nagpipilit magsayaw. Sabi. Ginanon ako. Sa harap ng lahat? Sa harap ng lahat. Tapos may mga nagbabalibol doon. May nagpipi doon. Tapos naka-mic. Pinahiya ka. Oo. Kaya ako vain. Kaya ako... Grabe yung workout mo. Kaya may abs ako, di ba? Or kahit pa paano, lean na. Contoured. Contoured. So, paano ka napasok nga sa theater, Ah, sa pagkanta?
nung high school ako, may theater company na parang academic-based. Yung, Sa Florentino, ano to? oo, may High school? teacher doon na may company siya, Student Theater Artist Foundation, na nagtutour sa mga schools sa Luzon. Tapos sabi sa akin, Gerald, kasi nga may extracurricular activity talaga ako. Sabi sa akin, Gerald, kailangan namin ng dancer sa play. Pwede ka bang mag-dancer? Uy, ano to, may kita to kahit papaano. May honorarium. Sabi ko, Magkano honorarium? 500. In fairness, Laki. malaki. Tapos pinakanta ako nun, sintonado pa, tapos kinuha ko yung lower octave. O, bass ka na lang. Likod na naman. Pag bass, likod, di ba? Likod na naman. Okay, go. So, nung time na nasa likod ka, anong iniisip mo yun? Mapupunta rin ako dyan sa harap. Talaga. Mm. Never mo naisip na tigil ko na to, parang walang mangyayari to. Naisip ko yun. Naisip ko yun nung darating kasi sa panahon na sa buhay na sa sobrang tagal mo siyang ginagawa, meron kang mapapaisip ka na, ano ba, is this worth it? Parang kailangan ba Walang magstay ako? pinupuntahan. Walang pinupuntahan. Tinry ko mag-apply sa call center, ganyan, di ba? Hindi ko rin Kasi tuloy. hindi talaga yun ang gusto mo. Hindi gawin. talaga eh. Ganito siguro, nangyayari, pag itutuloy ko na, tapos meron tawag na, Je, may show. Ayan, may show tayo. Game ka ba? Kasi game ako. Gusto ko talaga mag-perform. Kung sumuko ako nun, wala ako dito. Hindi kita nakausap ngayon. Totoo yan. Di ba? Ganun eh. Tsaka how bad do you want it? How bad? Gaano mo siya gusto? Lalo na pag nakikita mo yung mga signs. Ano yung mga signs nun? Ayun nga, yung supporting role ka na, may lines ka na, merong director na, next project ako, sali kita. Ayan. May nagsabi sa'yo na director na sa next project ko, mag-audition ka. Ibig sabihin, may nakita siya sa'yo. So, kinakapitan ko yun hanggang sa, ayun na, nagtuloy-tuloy na. At pag ako nag-audition, at pag ako kinuha niyo, yun ang motto ko, alam ni Kim yan. Pag ako pinag-perform dyan, duduguin ako. Ganong level yung... Hanggang kaluluwa ibibigay ko sa inyo. Hindi ako pepreno. Hindi ako pepreno talaga. Ganon. Napagsalitaan ka rin ba ng mga masasakit nun? Oo. Meron akong tatay ng best friend ko. Tanggap ko naman yung sinabi nila kasi dati nga akong yung honor students. Parang sabi sa akin, ito, ginanyan ako, nandiyan lang ako sa harap. Kausap niya yung kumpare niya. Ito si Gerald, sayang to no? Ito mo, pa-chetter, extra. Sayang to, matalino to eh. Wala nangyari. Ganun. Kasi nga hindi nila kinoconsider na profession ang pagpa-perform, di ba? Racket base. So, hindi mo makakalimutan yun, yung sinabing sayang to, walang nangyari. Pati blocking nila. Kung saan siya nakatayo, sa kaliwa, sa kanan, alala ko yun. Hindi mo makakalimutan yung sinabi ni Maya Angelou nun. Oo. You will never forget what people made you feel. Oh, yes. Ganda. Sobra. So, yung naramdaman mo nung time na yun, nung sinabi niya yun. Sabi ko talaga, sabi pa, sayang to. Tapos nakaganyan ako. Ganun tawa ka na lang kasi tatay. Pero tumagos yun. Oo, sobra. Sayang ako. Tapos, sayang di ba? Honor, ginanong pa ako, di ba? Honor ka dati. Dinidilim pa. Oo, yung parang gusto niyang i-affirm ko siya. Na, aware ka naman, Gerald, na sayang ka, di ba? Parang gusto ganun. So, mas masakit. Competitive ako eh. Competitive ako. So, paano mo tinik yun? Sabi ko, hindi. Lahat sila, naalala ko. Yung mga nagsalita sa akin sa PUP, nagsabi sa akin ng sayang, yung mga hindi naniwala sa akin. Mapapanood niyo ako minsan. So, nung nag-land ka na ng lead role? Sobrang masaya ako. Pero dahil competitive ako, grabe yung pressure ko sa sarili ko. Ako na yung nagbigay ng pressure sa sarili ko. Sobra mong perfectionist. Sobra. Harsh din ako sa sarili ko na parang, pangit ng choice. Parang may sarili kang expectation sa sarili mo na hindi mo maabot. Hindi ko maabot. Yun nga sinasabi natin kanina, parang hindi tayo mas masaya ngayon. Kasi dati wala tayong expectation. Ngayon Totoo. na-expose tayo sa ganito, tumaas yung expectation natin sa buhay. Kaya in the end, actually tayo nagpapahirap sa sarili natin. Kaya meron tayo ngayon lalo na parang hindi ako enough.
It's parang hindi enough yung ginagawa ko. Ngayon nga ako nagka-self-pity talaga. Oo, totoo yun. Ewan ko kung naramdaman mo to dahil sobrang tagal. Kasi may ganun akong feeling eh. Dahil sobrang tagal nung hinintay mo, nung ikaw na yung nasa harap, hindi mo siya manamnam ng sobra. Oo. Kasi alam mo yung hirap ng pinagdaanan. Sobra. Na parang, di ba kayo iba, yes! Parang tayo, parang Totoo. nakahinga ka pa lang na, Totoo. Tsaka alam ang mo, tagal kong inakyat. totoo, tsaka alam mong, simula pa lang to. Actually, simula pa lang to. What's next? Parang mas mataas pa pala yung bundok na aakyatin. mas Akala mo na nakita mo. akyat mo na. Ganun siya eh. Ano siya eh, hinubog ka ng panahon na umaakyat. Yun eh. Kaya yung kahit nandun ka sa tuktok or nasa mataas na lugar ka, alam mong may aakyatin ka pa. Kasi minsan sobra nating focus dun sa destination. Hindi natin na-enjoy yung journey in between. Oo. Tapos hindi natin nakikita kung gaano kalayo na yung nalakad natin. Yes. Yes, at in connection sa sinabi mo, yun din nga pala ang isa sa lagi kong dinadahilan sa mga tao na bakit hindi ka sumuko. Kasi nakita ko yung sarili ko na may nararating at pag may nararating kayong layo na ng pinanggalingan ko, layo na ng narating ko, susuko pa ba ako? Tuloy ko na to. Mamatay na ako. Oo, totoo yan, no? Duguin na kung duduguin. So, tuloy-tuloy Bibigay ko na lahat. Bigay ko Dito na na lahat. Tapos anong sinasabi na sa'yo ng mami mo ngayon? Ay, proud na ngayon, proud bida siya. ka na. Proud na proud siya. Di pa rin siya nasasanay eh. Di pa rin siya nasasanay. Dati naalala ko nung artista na talaga. Tapos naglalakad kami. Tutuban Mall. Ganyan. Pa-picture. Tapos gaganyan yung mama ko, yung hahawak sa akin. Titignan ako sa mukha. Grabe no? Artista ka na talaga? Ginagano ako ng nanay Pati ko. nanay mo, di mo ako paniwala. Oo eh. Sabi ko, oo nga ma. Ang hirap kasi pag hindi ka mukhang artista, hindi ka talaga paniniwala ang artista ka. Hanggat Nanay may mo na yun. mapapicture eh. Nanay ko na mo yun eh. Sabi ko, artista talaga ako ma. I see you eh. Tapos yun naman, galing. Proud. Ganun siya. So ano na talaga yung dream mo ngayon? Unang-unang pangarap ko para sa nanay ko. Magkaroon ng komportable. Kasi tumatanda na rin eh. Tumatanda na yung nanay ko. Ang tagal ko na sa industriya, kung tutuusin. Ilang years? Including theater, it's since 2004. So it's 16, 17 years. 16, 17 years. It's a continuous winning and losing. And I want to give the winnings to my mom. Magkaroon din ako ng komportableng buhay. Umarte pa sa marami pang pelikula or projects. Of course, may mga plano with Kim. Yes. Di ba? Siyempre, may mga gustong abutin na pangarap. Kayong dalawa. Oo. Pero hindi ako ngayon nag-isip ng, dati, ang goal ko ito. Hindi ako nag-isip ngayon ng matagal na goal. I live one day at a time. Sana. Yun talaga ang tinuro ng pandemic. Yun talaga. Di ba lahat tayo may individual tayong journey dito sa pandemic eh. Para sa'yo, ano yung pinakamalaking tinuro sa'yo nitong universal timeout? Kasi may kanya-kanya siyang message sa atin tong pandemic eh. May tuturo siya eh. Ang sabi niya sa akin talaga eh, parang everything is temporary, Jay ah. Everything is in temporary. Even if binild mo siya ng matagal or matagal mo siyang pinlano, kahit ginamitan mo ng scientific knowledge or formula yan, everything is temporary. Pwede siyang mabawi sa'yo, matanggal. Kung yung message na nakuha mo from God is everything is temporary, what do you think is permanent in you? Passion ko. Yung pagmamahal ko dun sa ginagawa ko. Yun ang permanente sa akin. Yun naman ang bumuhay din sa akin. Kaya ako tumagal ng 16 years eh. Talagang passionate ako sa isang bagay. Pag passionate ako sa tao, passionate ako sa tao. Passionate ako sa isang bagay, passionate ako sa isang bagay. So yun yung may iwan. Ang ganda, di ba? Kasi parang yung lesson din na nakuha natin dun sa kinuwento sa atin ni Jay, na pwedeng tanggalin sa atin lahat. Pero as long as you have that passion inside of you, the hope and faith, Yes, faith. Hindi makukuha yun sa'yo. Hindi. Kasi you can always rebuild yourself again. Yes. Even if you're back to zero. But even if you're back to zero because you've experienced a lot of things, you are now starting from experience. Yes. Hindi ka talaga Hindi zero, ka nawalan. zero. Hindi ka talaga Ngayon, nawalan. you are back to zero, but you are starting from From experience. experience.